Tingnan natin itong uh, evaporator mga kamaster no ano yung kanyang lagay sa loob yun o no? okay nagyayelo na may yelo kaya mangyaya. Ang tendency mga kamaster kapag nagie na itong sumobra yung yellow ng ating evaporator ay ayan uh, no. Nabablock niya na yung uh, supply no, supply uh, air tsaka air uh, return ng supply and uh, return air ng ating uh, freezer mga kamaster no. So kapag ganablock block niya na, asahan niyo na wala nang lamig yung bandang ibaba dahil nga na-black na ng yelo So, yun ang naging, ano dyan, uh, result. So, bakit nag mga kamaster, no? So, depende, maaaring masyadong mataas yung uh, uh, settings nyo sa thermostat, no? Then, maaaring uh, sira na rin yung uh, uh mo, Okay? Kaya hindi niya kaya hindi niya pinagana yung heater. Kasi automatic defrost naman to na pero pagka ganito na yung lagay, so pwede naman tayo mag-manual defrost sa pamamagitan ng uh, thermostat. Open niyo lang kahit kahit inverter to. Kahit automatic uh, defrost siya. Pero pagka ganitong um, lagay ng ating evaporator, pwede naman kayo magmanual sa pamamagitan ng ating uh, thermostat. Then, hugutin nyo. Off nyo, off nyo muna yung thermostat. Then, after 5 minutes, sa kanya hugutin yung plug. So, ayan mga kamaster, no? Ayan, oh, oh ha? So, sobrang kapal ng yelo. Buti nga kamo mga kamaster, hindi inabot yung ating blower, no? Kasi may mga instances na sobrang kapal ng yelo, inaabot pati yung blower. Kaya nangyayari, wala nang ano, ugong na lang. So kapag umuugong, ano nangyayari, nag-open nag, nag -nago yung windings ng ating uh, uh, fan motor, no? Then minsan nagre-result ng nag-short, nangangamoy, dahil nga ugong na lang. So buti na lang hindi siya inabot, no? So ayan mga kamaster, no? Um, uh, tunawin muna natin to, magpapainit tayo ng tubig kasi hindi naman natin ito basta-basta matatanggal pagkagalito dahil itong yellow na to asahan nyo na sa likod mas marami pa okay so uh, magpapainit tayo ng tubig then ano natin uh, tunawin natin ng, sa pamamagitan ng mainit na tubig okay mga master so ayan po nag-yellow po yung ating evaporator okay So, ayun mga Kamaster no. Uh, ituturo ko sa inyo ngayon yung mga posibleng dahilan kung bakit hindi lumalamig yung ating ah uh, uh, bandang baba ng ating uh, refrigerator no. yan So, ito po ay uh, inverter, okay? So, may mga magtatanong sa atin diyan na Kamaster, bakit uh, yung taas naman ay okay naman? Um, Lumalamig naman yung freezer ko okay naman pero yung bandang baba ay hindi. So kapag ka no, fr no frost, non-frost na refrigerator ang gamit niyo. So ito yung posibleng dahilan kung bakit hindi uh, lumalamig yung bandang ibaba niyo. Bakit po? So naipakita ko na sa isang video ko na ayan no, tinu tinutunaw natin to. Tinutukoy natin ang electric pan kanina. So kapag ka na-block, na-block itong supply tsaka return. Supply tsaka return ng ating uh, hangin. Asahan nyo na yung babang ito, yung part na to, yan. Yan. Yung mga butas na yung mga kamaster, supply at return yan. Meron din yan sa baba. Yan. Supply and return. So, kung ating mapapansin, itong uh, uh, butas na to, ito yung tinatawag na return. Okay? May circulation kasi yung mga kamaster, eh. no? Uh, meron tayong circul flow circulation ng airflow circulation. So, kapag ka uh, dito pa lang sa taas, na na yung butas, yung in and out na access ng hangin, na na ng yellow, asahan nyo na sa baba, hindi masyadong lalamig yan. Okay, so buti nga ngayon, meron pang butas kahit papano. So, nandito yung evaporator sa loob, mga ka-master, No? So, mamaya-maya, magpapainit tayo ng tubig upang baklasin natin to Then, yung evaporator malamang sobrang dami din ng, ano, yan, ng uh, yellow. So, yan lang mga ka-master, No? So, ito yung tutorial sa ating mga kababayan na kapag ka no frost na gumagamit, no frost, no? non frost na refrigerator at gumagamit kayo ng uh, R600, 134A, pero non frost, kapag ka hindi na po lumalamig yung bandang baba ng inyong refrigerator, chiller, sa bandang baba, ito po yung posibleng dahilan. So, nag-yellow po yung ating uh, uh, evaporator, no? So, kapag nag-yellow ang ating evaporator at hindi na-sense ng ating uh, uh, thermodisc, asahan nyo na, siyempre kapag ka-open uh, yung ating thermodisc, hindi gagana yung heater natin. Okay? So, ganoon lang po yung kasimple, yung pag-analyze ng problema kung bakit hindi lumalamig yung ating refrigerator sa bandang ibaba maaaring nagyelo kapag nagyelo evaporator pati dito sa unahan ay a uh, uh, mapupunta dito yung yelo then mabablock nyo na yung supply and return ng ating uh, ano no ating uh, hangin kaya wala nang masyadong hangin sa ibaba so mamaya-maya iti check natin yung thermodist bakit hindi siya nag uh, hindi siya gumana para uh, i-energize niya yung heater mga kamaster. Okay, so yun lang po yung tutorial natin ngayon. Bakit hindi lumalamig yung bandang ibaba? Ito po ay para sa non-frost na refrigerator. Okay? So, ang rason, ang ang, ang tanong, bakit hindi lumalamig yung bandang ibaba ng aking refrigerator? Sa non-frost, ito po ang posibleng dahilan. Nagyelo yung inyong evaporator. Okay? Then, na-block yung air passage ng ating supply and return air. Pangalawa, maaari sira yung thermodist. Pangatlo, maaari sira yung uh, heater. Okay, mga kamaster, no? Natunaw na itong uh, yelo. So, lagay na natin to? Tingnan natin kung anong uh, lagay ng ating evaporator. Okay, yun, no? O, kita nyo. So, ito yung sinasabi ko, mga kamaster, no? Tanggalin muna natin 'to. Okay, para mabunot natin 'tong uh, blower na 'to. So, ayan mga kamaster no, kung ating mapapansin, punong-puno talaga siya ng yelo. So, Aww. ito yung tutorial na ituturo ko sa iyo ngayon, yung uh, ano bang dahilan bakit uh, nawawala ng lamig yung bandang ibaba no kapag ka mga non-frost. So ito yung uh, bibigyan natin ng kasagutan ngayon yung mga posibleng uh, dahilan kung bakit nga ba nawawala ng lamig sa baba no. Sa mga non-frost ah paalala po sa mga non-frost. So yung unang reason bakit uh, nawawala ng lamig, so sobrang yellow. So sobrang kapal ng yelo na nandito sa ating uh, evaporator. Okay? Pangalawa, kapag ka makapal ang yellow sa ating evaporator, Asahan nyo nang yung air passage, yung supply and return ng ating, ayan uh, uh, o. So, itong inlet inlet na ito mga kamaster. Ito uh, yung daanan ng uh, hangin, then supply, tsaka return. Okay. So, ito naman yung ano, yung pinakita ko sa iyo sa baba. Yung, ayan o. Okay, so dito dito nagkakaroon ng circulation mga kamaster, no? So may circulation tayo tinatawag air circulation, supply and air return. Okay, so kung ating papapansin, sobrang kapal ng yellow. So 'yan yung nagiging dahilan ano? Kapag kumapal, kumapal lang, kumapal lang, kumapal yung ating yellow sa evaporator sa non-frost, asahan niyo na mabablock niya yung ano, yung uh, Uh, air passage na tinatawag supply and return. Then anong dahilan? So posibleng dahilan niyan ay sira na yung ating thermostat din yung heater. Dalawa lang yan. Dito sa part no, sa part no maaari sira yung uh, heater mo, ah, yung heater mo, yun yung heater. Then yung thermostat. Okay? So yan yung mga possible na reason bakit uh humina yung uh, hangin, humina yung lamig sa ating uh Uh, refrigerator mga kamaster no so sobrang kapal ng yelo kung ating mapapansin so ayun mga kamaster na no? binigyan ko lang kayo ng uh, idea sa mga non-frost kapag kumapal lang kumapal yung yung yelo sa ating uh, evaporator asahan nyo po na hindi po lalamag yung bandang ibaba ninyo okay so buti na nga lang hindi inabot yung ating uh, fan kasi pag inabot yung fan asahan nyo mga kamaster wala talaga yan din uuugong nang na lang yan okay So, ayan nakabigay na naman sana nakatulong itong uh, ating uh, munting uh, tips sa ating mga kababayan ito po ay non-frost ang tanong bakit hindi lumalamag yung bandang ibaba ng aking refrigerator na non-frost so ito yung mga posibleng dahilan na, na pinapakita ko sa inyo aktual kapag sobrang yelo so sobrang kumapal yung yelo sa ating evaporator yan ang magiging uh, kalalabasan na hindi lalamag yung ating bandang ibaba dahil na black na ng yellow yung ating mga air passage supply and return okay so ay master tutunawin po, tutunawin po muna natin tung yellow na to sa evaporator okay so sa pamamagitan ng mainit na tubig okay a few moments later Mga master no kung inyong makikita uh, nawala na yung yellow no so it's yung pagkakataon na si check natin yung uh, thermodist, then yung heater ng ating uh, Uh, refrigerator, kung bakit hindi niya tinunaw yung ano, no? Yung uh, yellow sa ating evaporator. So, dalawa lang yan. It's either may problema yung thermodist mo or yung uh, heater, mga kamaster. Okay? So. Mga kamaster, no? Um, hanggang dito na lang muna ang ating tutorial sa inyo. Mga tips. So, hahatiin po natin, no? Kanina. So, ang tanong kasi, uh, bakit mahina ang lamig sa bandang ibaba ng aking refrigerator, no? So, yun yung mga posibleng dahilan, okay? Na pag nagyelo ang ating uh, evaporator, so, nababarhan ang ating air passage ng supply and return, then, yun, naw nawawala na yung lamig sa bandang ibaba, okay? So, hanggang sa muli po. Maraming salamat po sa inyong lahat, mga kamaster, no? Sa pag sa aking YouTube channel. So, maya-maya, uh, check din natin yung ibang mga parameters pero panibagong uh, uh, video tips na naman yun mga kamaster. Okay, so kanina, itong video na to para din para lang to doon sa mga uh, non-frost na nagyelo yung ano no, nagyelo yung evaporator kaya hindi hindi na lumamag yung bandang ibaba mga kamaster. No? So sa second second video ko, papakita ko naman sa inyo kung paano mag-check ng thermodist at saka heater. Okay? Maraming salamat po sa inyong lahat mga kamaster.